kalupa, once again, welcome to my channel. This is our part 9 of this vlog. Tama ba? Part 9 na ba tayo? Yes sir. Part 9 ba or part 10 na? 9 pa lang. Nag-upload ako kanina eh. Ay, salamin na si Irish. Natapad din yung pangarap niya. Within 2 weeks. Ngayon niya lang nasuot yung salamin niya pinagmamalaki kasi may pumapasok doon na alikabok sa mata niya. At yun na nga, share lang namin. So punta na ulit kami bundok. Nakapamili na rin kami ng... Ako ba talaga? Ng anong tawag dito? Anong tawag dito? Ay, anong tawag dito? Toge. Siomay. Siomay. Munggo yan. Munggo po ito Nung bata pa siya. After 4 days, ganyan na siya. Yan, after 4 days, naging toge na siya. Toge. Ayan, punta na kami bundok. Let's go! Mga kalupas, na nandito na kami ngayon sa ating pong gagawan ng broiler house. So magwa-welding na ako. Sila Ryan, Kenneth, Irish ay magluluto ng pagkain namin. But ang oras natin ngayon ay 11:08 PM. What? PM? AM pala mga kalupa, sorry. 11:08 AM. So magwa-welding ako ngayon. Yung natirang hihinangin nung nakaraan na yan. Tapos sisimula ko na rin ito mamaya. Kasi wala pa si Ate Brenda. So let's go! At yun na nga mga kalupa. So yung kanina tanggal, ito na siya. Okay na, welding na natin. Medyo pangit nga lang talaga yung welding ko. Pagkakahinang, pagpasensyahan nyo na yung mga kangat. Hindi kasi ako professional dito. First time ko lang din to. Pinanood ko lang si Ate Brenda mag-welding. Tapos runong na ako. Nood lang para matuto. Pero okay naman tibay naman So yun lang muna mga lupa. Luluto pa sila. Di ba tayo makakakain? Tingnan muna natin sila kung ano ang kung ano yung ginagawa nila. Brother Kenneth, kamusta? Ayun ano ba yung prito mo? Singay. Yan yung Shanghai namin. Irish. The chef. Ayun, yung Shanghai namin. Sarap, man. Ayun pala. Ay, yung piprito. Ito ulam namin ngayon mga kalupa. Tapos, ano tawag dito? Toge, lumpia.
Lumpiang toge. Tapos ito Shanghai. Wow, sarap. Sausawan. Ginagawa ni Ryan Kukuk. Si Kenneth naman, ayan, tagaluto yan eh. Papaapoy. Lagay niya na yung kawali doon. Tapos magpiprito na siya. Ayan. So update namin kayo mga kalupa. At yun na nga mga kalupa, nabagsakan yung wire. Tigil muna tayo ng pagwe-welding. Ayun, dalawa. Haba pala ang wire. Woy! Matibay ba yung wire na Renan? Ay, gagi, ano yung pwera sa ilalim? Nahihigit dito. Angat mo dyan sa kabila, net. Oo, huwag mo ba? Ano ba? Ano, kaya nyo ba? Kailangan nyo ba ng powers ng ano, ng kalupa? Sa kabila. Sige, Sa wire. tuloy namin ito muna mga kalupa. Tinamaan yung wire natin. Buti hindi na kuryente si Kinit. Goods ka lang, net. Gi, tagay mo doon sa may taas pare. Sa unahan. Hindi naman babaon kagad yung kawayan eh. Ay, yung itak. Larayan mo na. Ah. Ay, lakas si Kenneth ah. Dito? Oh, yes. Oh, yung wire. Hindi, kontrolin mo lang ah. Hindi yan. Doon na sa may unahan. Kaya mo ba doon sa unahan? Dito na. Kahit sa tuhod mo lang, net. Yan, sige. Lang, hindi lang tumaano. Kainan mo ng malaki. Pakaliwa. Yan.
Ilalim pa rin. Okay. Good. Woot woot. Saglit lang, nakasabit sa dahon. Wah. Angat mo yan doon, Net. Net, angat mo yan doon, Net. Sige, okay na, Net. Woot woot. Mga audience natin, oh. Shower out. Ay, gigedit. Nakwintas na sa'yo, mukhang kinukuha ka na. Oh, may kwintas, ano. Sige pa, neto ka nang kunin ah. Sige, tayo mo na yan, boy. Diyan, sa taas na yan. Go, Kinetos. Pang island kasi yan eh. Ano ba yung pangalan ng chinelas mo? Islanders. Iangat nyo na yung wire. Okay na yan. Ganyan na yung wire. Okay lang yan. Katulad yan. Ang advantage niya kasi kapag ka nakalawlaw, hindi mapipigtal. Pero kung nakuha ko dyan, buta lang. Oo. Okay, play na natin ulit to.
At yun na nga mga kalupa. So tapos na tayo for today na ating ginagawa. So bukas ulit. Medyo talagang sobrang pagod. Brother Kukuk. Dali mo yung tripods mo. Dito lang. Irish. Diyan lang yan at nagpe-prepare lang kami ng mga gamit na dadali namin pa uwi dun sa Pinugay. Medyo nakakapagod talaga. Yung Bartelyo. Bukas, Di ba natadala sa taas? kakabit na natin tong kawayan Kakabit, hindi ko nakapintura. para sa divider. Bali may pipinturahan lang tayo ibang part. Si Irish magpipintura nun. Tsaka si Rachel. Kung hindi busy si Rachel. Nanawa na yung nakapintura. Si Ate Brenda, ewan ko lang kung babalik to bukas. Kasi may gagawin din daw siya bukas. Pagka hindi daw sure yun, ay hindi babalik siya dito bukas. Tapusin niya daw yung weldingin niya. Tinapay mga kalupa, kain tayo. Kasi Mother Kenneth, Hindi kami makakanta. shower out. Dito ka pa bukas eh. Pagka Baka hindi may pa gusto rin kayo shoutout. talaga sila nakaano. shoutout ko nga pala yung... Dito muna oh. Wala pala. Kasi Yung wala dito, yung wala dito. Kulot! guys. Shoutout nga muna kay Kulot. Yun yung kulat. Lut. Ayun ko dyan kay Kenneth. Bebe niya tayo eh. Shower out daw, kulot. Sabi ni Kenneth. Hindi kayo makawala yung mga gamit. Alam mo na kung sino ka. Hoy, babay ka na. Shoutout mo sa kaibigan mo. Shoutout sa'yo. Kung sino ka man. Bye-bye. Bye-bye ka yan. Bye-bye. Waterproof yan. Basa na yun. Parang pang-gym yan ba? Ganda ng ano nyo ah. Previous ng Marlboro. Ganda na yung ano nyo ah. Panghugas niya. Mineral ah. Lamig pa. Good sin ah. Sarap boy. Malamig pa. Sarap niyan. Mukhang galing North Pole. Parang galing North Pole. Parang may yellow pa yung panghugas nyo ah. Bibili pa pala tayo ng ano, Naman namin yan eh. kartolina. Inumin niyo pa ba to? Opo. Sarap yan po eh. Ikaw naman net. Ako na mag Okay na mga kalupa. Dala mo ako ng Alis na kami. Dalang ko kayo nung ano, yung net 25 diba? Ayun, maganda yun. Yung binigay Bye-bye mga kalupa. Thank you for watching. God bless all.